Para naman tayo, guys. Ito tayo dito sa ating laundry area. This is our laundry area. So, mag-drainage tayo dito at ayan. Ito labahin natin. Puti, separate natin yan, guys. Kasama din yan. Dito na naman tayo. Nilagap mo ito. Labahin. Mga puti dyan. Ito kasi, yan. Automatic kasi lalagay na natin siya. Tapos, yan na lang. Power on. Yung tubig, water level. Yan hina guys, oh. Yung hina sa kamay ko guys, hindi nakukuha yan. Tingnan nyo. Yan yung hina. Yan. Diba? Maganda tingnan. Ayun ka lang hina. Tapos, balikan dito sa ating sa planchahin natin. Magpa-plancha na naman tayo. Magpa-plancha tayo dito. Yan. Dahil dami tayong trabaho. Yan natin. Ito mo. Makikita nyo ang ginagawa nyo, guys. Ito natin magpa-plancha tayo. Sa kabila ang charge. Million people in the house na nag-workshop. Guys, tingnan nyo lang guys ang gagawin natin. Okay.
million people in the house, shout out. Oops. Natutulog pa to. So different the story. I won't really anything. If I ever change your word, I'll be understanding. 4 million people in the house, shout out. Ipaplansya ako habang yung aking yung labahin po nakasalang sa washing machine na automatic at saka yung isang manual na washing machine. Manually operated. This is automatic. Tapos nila try ko. Enjoy naman yung hapon. So, may ulit ko lang muna po enjoy ko kasi kailangan nila ito mamaya. Kailangan ito naman. Yes. Karoon na ako karoon na ako magsilhi pa. Karoon na mag-vacuum pa. Nawin ko ni Anay para. 1 million people in the house, shout out. Seven million people in the house. Lucky me. Thank you. Four million people again. Thank you so much. Change my heart. I'll be understanding.
nasip ko ng person. Ay, there's... Yan ang pinansya natin. Now you see. Ikaw, ang kurang Zulia ni ay. Ang Zulia. Ang Zulia, lulunong tanay. May bakyuman ko tarang. Drat sulod bakyuman. Wait lang ha. Magwa kami ng Zulia. Kaya lulunong ko tarang kag-ing. Bakyuman ko yun. Hindi ko ilulunong ko yun. Hawas. Hands cold as ice. Oops. JR Box, thank you so much, sir. Ala, may dalawang tamsak tayo. Please, thank you. Si Amo na ne. People nandiyan. Thank you. Yes, Sir JR, thank you so much po. Hindi sila nagko-comment eh. Tagaan lang sila dyan manood. Tapos, aalis na sila nag-leave ng comment. Ano natin sila nakalikan.
sila na bisita. Ang kulit. Kasi ako kapag mayroon nagko-comment dyan, bibisitahin ka mamaya. Tapos nag-play ako ng video. Ay, isang phone kasi naka-hotspot doon yun. Hindi ko ito makuha. Mamaya ka sa JR ha. Ano yung videos mo? Mamaya po kasi kapag makaalis dito, yung phone ko kasi naka-hotspot doon. Wala kami ang wifi ko. Pag yun ko yun. 6 million people in the house. I love shout out. Thank you so much po sa 7 million people. Pagkano po guys. Plancha tayo. Yan. Pahiga. Kasi, yan. Hindi siya makikita, no? Pero, ganito. Wait lang. Subukan niyo natin ito dito. Makikita siya. Hindi, makikita pala siya yun, no? There you go. Siya rin yung makikita ng house. Pero siya pa. Ayan po. Sige, tingnan natin dyan sa ginagawa na kayo. Ganito magplansya ng Nastassia. Ito yung puti na sinusukin na. Nastassia. Bakit mo yung puti na. Then, pwede magsalita ng malas dito kasi nandito may tayo sa taas. Ito yung mga nandun. Yung mga nasa something sa Kuwait, sa Arab countries, mga hilig. Alam na ito kung baka naplantay. Nastassia na ito. Yan. 5 million po ang message po. Yan. 5 million people in the house. Nandun siya. Nine million people are watching. Can you help me, guys? I run this. Hi. I told you always told. If you finally change your phone, I stand them. 8 million people in worship. Ito, ano naman ito? Lumakas sa ito. Ano talaga susunod nila sa ito? Kasi maaga kami nagigising. 5:30 gising na kami. Kasi may pasok na mga bata. Kaya maaga kami nagigising. If you feel change your heart, I understand. Spirit
ganun. Ay, maya siya. Ano si ate? Hindi pa ako. Naman. Uniform ito ng grade 5 ko na. Alaga. Six million people in the house shop. Ano ito ng kwento ka? Ay, ang franchise. Ano itong kwento kong gulo kaya basag. Ayan, pumasok na. This lang to, guys. Lang ko ako, guys. Skip ang person lang sila. People. Then, what's the name? Hi, Sajid. Hello. Thank you so much. 5 million people in the house. Thank you so much. Ito. 4 million people naman dyan. May t-shirt na talaga. Puro puti kasi na plancha ko ngayon. Corner. May sakita na. Yun. Tapos, kapag may plancha guys ng t-shirt, sa likod yung unahin. Casina, hello. I love shout out. Thank you so much.